Agosto ng taong 2024 nang dapuan ng dengue fever ang kabalan nating si Toph Makaspak. Kwento ng 26 anyos na video editor, hindi biro ang kanyang naranasan bunsod ng nasabing sakit. Nakakatakot siya kasi hindi mo nakikita yung lamok eh. Talagang pag tatamaan ka talaga, tatamaan ka ng dengue. Nakakatakot lang na hindi mo nakikita. Nakakatakot kasi wala siyang gamot eh. Yun yung nakakatakot doon, wala siyang gamot. Paliwanag ni Edsel Magtoto, isang internal medicine and adult disease specialist, ang dengue ay isang klase ng vector-borne infection na dulot ng Aedes aegypti mosquito. So ang dengue po ay may tatlong phases. No? We have the febrile phase o yung panahon na nilalagnat siya. This is usually 4 to 10 days. Yung critical phase, dito yung phase kung saan nagkakaroon ng shock or hemorrhage, siya yung tinatawag na dengue shock, very critical yan. At yung last is yung recovery phase. Although wala pong cure, walang specific na gamot na binibigay sa dengue, we only do supportive management and hydration. Noong 2024, nakapagtala ang Department of Health o DOH na mahigit 340,000 dengue cases kung saan 881 dito ang nagresulta sa pagkasawi. Mas mataas ng 81% ang bilang na ito kumpara sa higit 188,000 cases noong 2023 sa parehong panahon ayon sa DOH report. Dito naman sa Pampanga, pumalo ng 392 dengue cases ang naitala mula November hanggang December 2024. 133 sa mga kasong ito ay galing sa siyudad San Fernando. Ayon sa mga eksperto, madalas mamugad ang mga lamok sa maruruming kapaligiran. Kaya naman ang ilan sa ating mga kababayan, kanya-kanyang diskarte mapanatili lamang umano ang kalinisan. Para po maiwasan po ang dengue, kailangan po lagi malinis ang kapaligiran, huwag po mag-iimbak ng tubig sa bahay. Malamok po pagkahapon na, yung 5 p.m. po, sobrang lamok. Yung fogging, kung pwede po. Kasama sa mga hakbang na iminumungkahi ng DOH kontra dengue ay ang 5S strategy. Ito ang search and destroy, self-protection, seek early consultation, support fogging at sustain hydration. Ilan sa mga sintomas ng dengue ay ang mataas na lagnat, severe headache, muscle at joint pain, pagkahilo, pagsusuka, pamamaga ng lalamunan at rashes. Ito very simple flu-like illness pero dengue na pala. You have to seek consult to your nearest doctor para matignan kasi may mga specific test po ang dengue. No? Bagamat walang specific na gamot para sa dengue, very manageable at treatable naman ang sakit ani Magtoto. Katunayan, hindi naman umano lahat ng dengue patient ay ina-admit sa ospital. Pwera na lang kung may comorbidity diseases at may malalang pagbaba sa platelet count. Nakakatulong rin anya ang magandang immune system at fighting cells ng pasyente para sa mas mabilis na recovery sa dengue. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.